magandang hapon, magandang gabi sa Pilipinas. Today is June 12. Bago ang lahat, gusto ko magpasalamat sa mga nanonood ng aking video. Dahil sa inyo nagawa ko po itong napamonetize na po ako. Ngayon is meron na po akong ads. Sana po wag niyo po kayong mag-skip, ganyan, para po masaya. Yan. Ngayon po is June 12. Binabati ko po yung anak ko, yung bunso kong anak, si Christine Joyce. Happy birthday anak. Happy 7th birthday. I love you. Tsaka binabati ko din yung kaibigan natin si Joey de Lima. Birthday din niya ngayon June 12. So, happy birthday. Yan. So, ngayon guys, ang kakainin natin ngayon ay ito, bagong luto. Adobo. Chicken at saka pork adobo. Yan, no? With potato. Tapos ito na naman guys, ginisang zucchini with sardines. Masarap kasi siya sa sardinas, yung zucchini, ginigisa. Tapos ito is nilagang okra. 4 na piraso lang yan kasi itong dalawang to is sobra-sobra ko lang na ulam nung nakaraan. Nilalagay ko lang sa ref para i-reheat para ulamin ulit. So ayan guys, kain na tayo. May sausawan ako sa okra. Pinakurat na may konting bagoong. Ayan guys, kain na tayo. Thanks God for the food. Ngayon guys, ang ganda ng weather, ang warm. Sobrang sa labas. Maaraw. After siguro 3 weeks na maulan, ngayon naman maganda na yung weather. Yung chicken kasi hindi ko na siya hinahati-hati kasi 4 na perasong manok lang naman yung linagay ko, 4 na wings. Tapos, part na yung marami. Hindi ko kasi alam kung anong iluluto kong ulam namin. Tapos, sakto naman, bumili ako ng karne. Pumunta ako ng meat shop. 1.7 kilometers dito sa bahay namin. Naglakad ako guys. Pumunta ng meat shop. Ang bigat ng mga karne. Sarap. Masarap pala yung sukang pinakurot guys. Sarap ng lasa niya. Itong kanin namin, kaning lamig. Kaya medyo parang dry siya. Papainit ko na lang ulit mamaya pagkakain na yung asawa ko. Wala pa yung asawa ko kasi guys pumunta ng Beron ka, yung sa river. Nag-bike lang siya. Para tignan kung maraming tubig yung river. Kasi kahit ilang araw na umulan guys, walang tubig yung river, parang konti lang. Mahilig siya mag-video-video ng mga duck na lumalangoy, mga isda, mga frogs. May mga palaka din sila dito guys. Hindi katulad sa atin na yung palaka nila, diba, pag naririnig mo yung boses nila, kokak-kokak sila, hindi, iba. Parang like kung maintindihan yung sounds nila. Abangan nyo din pala, after nito, pupunta kami sa parang airport sa Paliparang. Sasakay kami ng, ewan ko, private plane ata yun. Siguro, private plane. Parang lang, mag-joyride ka lang, pero may bayad. Hindi ko alam magkano. Or baka after nito, ipopost ko din yung handa ng anak ko. Yes, kung yun ang gusto nyo. Kung may magbibigay sa akin ng video. Kasi sinabihan ko naman yung mga
pinsan ko na i-video nila. Mga picture na yung sinad sa akin, Yan. Malit lang yung ginawa kong sausawan guys kasi tinitipid ko yung pinakurat kasi ang sarap. Ayoko mabilis maubos. Mahal pa naman. Mahal na nga. Maraya pa yung bilihan. Meron din akong siguro magbubuka ako ng mga dilata kasi meron akong biniling sisig. Sisig na yung naka-inkan. Ewan ko kung anong yun. Pero sabi nung nagtitinda doon, masarap daw eh. Kaya tikman natin. Sa susunod na mukbang. Mukhang bibilin tayo sa kanin. Hindi pa naman ako nagsaing. Kanin naman ito nung isang araw ata eh. Hindi na rin ako nagluto sa sa rice cooker. Kasi 3 times na akong napanisan sa rice cooker. Kahit nilagyan ko siya ng suka, yung sinabi ni sis na lagyan ko doon ng suka. Nagpapanis pa rin kasi siguro dahil sa pinagpapawisan siya, yung kanin, yung cover niya. Doon siguro. Sarap. Masarap yung sardinas nila na sardines with oil and lemon. Yun yung ginamit ko. Hindi ko na rin lagyan na rin ng kamatis. Hindi ko type kasi pag may kamatis na Masarap siya igisa sa zucchini guys, yung sardinas kasi magiging manamis-namis yung yung zucchini. Sarap. Ang sarap. Nakikita yung adobo. Lala, konti na lang yung adobo. Kunti lang yung kinuha ko kasi hindi ko na mauubos guys. At saka hindi mataba yung adobo guys kasi ayaw ng asawa ko. Tsaka yung mga meat nila, hindi masyadong mataba yung mga baboy. Hindi siya masyadong mataba. Halos puro laman. Tingnan nyo, manipis lang yung taba nila. Manipis. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas na makapal yung taba. Harap.
May nakaredy tayong tissue, guys. Sayang. Para mabalahibo tong okra. Yung nafe-feel mo yung balahibo niya. Ubusin na natin tong zucchini. Para wala nang pangatlong reheat. Nangangamoy na yung microwave. Harap. Buti na lang apat lang na ako yung linaga ko. Balak ko sanang dagdagan to okra, mag-open ako ng plastic ulit. Buti na lang hindi ko in-open yung isa pang supot. Kasi hindi ko na siya maubos, guys. Baka masayang pag linuto ko silang lahat. Ang init talaga ngayon. Ano ata 23 degree. Iba-iba yung temperature ng ano namin eh. Nakalagay dun. Sa kabila may 30 degree. Yung sa kabila naman may 23 degree. Kaya hindi ko alam. Pero ang warm niya sa labas. Ang sarap niyang mag-walk, mag-jogging. Umalis nga ako, naka-t-shirt lang ako eh. Dati pag kahapon nung umalis ako, lumabas ako papuntang shop, naka-jacket ako kasi malamig. Sarap. Simutin natin yung kanin. Last. So yan, tapos na. Tapos na. Success na naman, guys. Excuse me. So yan guys, tapos na naman ang ating
mabilisang mukbang. Yan, ang bilis-bilis kong kumain, ewan ko. Dahil siguro sa gutom, kasi hindi ako nag-aalmusal, guys. Inaantay ko, kapag magmumukbang ako, hindi ako nag-aalmusal. Inaantay ko talaga kumain ng minsanan na. Tapos, pag busog na busog pa ako, di na rin ako nagdi-dinner. Kaya, parang minsan may once a day, siyempre isang araw ako kumain. Pag ginutom naman ako, kape-kape lang ako sa gabi na. So yan guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat guys. Excuse me. Maraming salamat guys sa panonood nyo sa akin. Tsaka sana lagi nyo akong suportahan. Yan, maraming salamat. So hanggang dito na lang ulit. Sa susunod po, mag-upload ako na mag-upload para lagi kayong update sa aking mga video. Laging mayroon kayong mapapanood yan. So maraming salamat po. Bye-bye po.